Hello mga idol at mga kamamo, good afternoon and welcome back to my YouTube channel. Na-miss ko po kayo ng sobra. Sana po ay okay lang kayong lahat. Maraming salamat din po sa inyong walang sawang panunood sa aking mga ginagawang videos. At sa mga bagong subscribe ay maraming salamat din po sa inyo. At sana po ay hindi kayo magsawa sa aking mga gagawing videos. So, ngayon po ay magluluto ako ng munggo na walang balat o shells. Kung papaano pong ginagawa ay ipapakita ko po sa inyo maya lamang pagkatapos kong linisan ng aking munggo para siguradong malinis ang kakainin ng ating pamilya. Hugasan lamang po natin siya mga idol at mga kamamo hanggang sa maging clear na po ang tubig ng ating munggo. At sasalain ko lamang po siya ng aking mga kamay. So pwede rin po kayong gumamit ng strainer para walang masayang o matapon na munggo sa ating lababo para iwas na rin sa pagbara. So ayan, hintayin natin siya medyo nag-clear na ang tubig. Ibig sabihin, medyo malinis na siya. Ayan, continue lang tayo sa paghugas ng ating munggo. So ayan po mga idol at mga kamamo, clear na po ang tubig, hindi na siya malabo. Ibig sabihin lamang ay malinis na siya. So ready na po natin siyang isalang sa ating kalan. So, ayan po mga idol at mga kamamo, ready na po ang ating munggo, nakasalang na po siya. So, mag-a-add lamang po ako ng 1 litro at dadagdagan po siya mamaya-maya. Depende pa rin po sa inyo mga idol at mga kamamo kung gaano po karaming ilalagay ninyo. Kasi yan na rin po ang ipangsasabaw natin mamaya-maya lamang sa ating ihahandang pork at iba pang mga ingredients. Yan, iintayin lamang po natin siyang kumulo bago natin tatanggalan ng balat. So, ayan. So, habang iniintay natin kumulang ating munggo ay takpan natin siya at i-prepare naman po natin ang mga ingredients. Tulad ng magic sarap, pork cubes, ginger or luya, meron ding red onion, meron din pong bawang or garlic, and meron din po tayong patis or fish sauce. Meron ding pork cubes. Ang wala lamang po ako yung dahon ng malunggay or moringa at saka yung ampalaya kasi mahirap po dito sa area namin. So ganito po ang ginagawa ko mga idol at mga kamamo. Sa unang kulo pa lang ng aking munggo ay nirarab ko na po siya ng pa-circular motion gamit ang sandok ng mga 10 minutes or 5 minutes hanggang sa maglutangan na lahat ang ating mga munggo shells. So, ayun na nga po mga idol at mga kamamo. Takpan natin siya at iwan natin siya ng mga ilang minuto habang inintay po natin kumulo. At dito po ay makikita ninyo na ibang aking lutuan kasi nilipat ko po siya sa aking lumang rice cooker. Kasi dito napaka-comfortable po niyang gamitin at ibukas sara. So, hanggat wala pa po kayong nakikitang lumulutang na maraming balat ay patuloy lamang po sa ating paghalo. So, ayan. Habang ginagawa ko po ang procedure na ito mga idol at mga kamamo ay nilaksan ko po ang apoy at saka ko tinakpan ang aking munggo. So pagbukas ko ulit ay ayan, makikita nyo po yung mga naglutangan ng mga shell ng munggo. So takip ulit. Ganun lamang po paulit-ulit hanggang sa maubos yung mga shells ng ating munggo. Ayan.
So, ito na po mga idol at mga kamamo. Ubus na po yung mga shells ng ating mung beans. So, creamy na po ang ating mung na iluluto. So, ngayon naman ay prepare natin yung ating pork. So, nilaga ko na po siya mga idol at mga kamamo at itinapon ko po yung sabaw. Ayan, magpainit na po tayo ng ating kawali. At kapag mainit na po ay isunod na po natin ang ating cooking oil. Naglagay lamang po ako ng mga 3 tablespoon. So, ayan. Tayo natin siyang uminit bago po natin ilagay ang ating bawang or garlic. At ayan, mainit na po ang ating oil. Lagay na natin ang ating bawang. So, saute lang po natin siya hanggang maging golden brown. Ang bango na ng ating bawang mga idol at mga kamamo. Isunod na po natin ang ating sibuyas. Then, halo po ulit. So, ayan, isunod na po natin ang ating luya. Isangkutsa ko lang po siya ng dahan-dahan mga idol at mga kamamo. And then, susunod ko na po ang ating pork na nilaga ko kanina. Ayan. So, said-said din pag may time mga idol at mga kamamo, sa mahal ng bilihin ngayon ay kailangang magtipid. So, ngayon naman ay mag-a-add tayo ng magic sarap. Naglagay po ako ng 3 teaspoonful of magic sarap. So, depende po sa inyo kung ano pong brand ang ilalagay po ninyo. So, meron din po tayong patis. Naglagay po ako ng 1 tablespoonful. So, i-adjust pa po natin yan kasi medyo maraming sabaw ang ilalagay ko. Kasi pagdating sa munggo, mas gusto ng pamilya ko yung medyo may sabaw. So, halo-halo pa rin po mga idol at mga kamamo. And then, lagyan na po natin ng kunting sabaw. Naglagay po ako ng mga 2 cups of water. At isisimmer po natin siya ng mga 45 minutes. Or hanggang sa lumambot po ang ating pork. So, takpan na nga po natin siya mga idol at mga kamamo. At iwan po natin ng mga 45 minutes. Check na po natin mga idol at mga kamamo ating pork. So, ayan. Wow. Luto na po ang ating pork. So, i-add na po natin ang ating munggo. Sa pagsali ng munggo, mga idol at mga kamamo, dahan-dahan lang para hindi tayo mapaso. Ayan. Sangkat, sandamakbak na sabaw. Yan ang gustong-gusto namin, yung medyo may sabaw. At syempre papalaputin po natin yan para mas masarap. And then haluin lamang po natin mga idol at mga kamamo ng bahagya. And then takpan natin siya at iwan natin ng another 10 minutes. And after 10 minutes nga po mga idol at mga kamamo, i-check na po natin ang ating creamy munggo. And then halo po ulit. Saka na po natin ilagay ang ating pork chicharon. Siya nga po pala mga idol at mga kamamo. Salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at panunood sa aking YouTube channel. Hindi po kayo bumimitaw hanggang ngayon. Nandiyan pa rin po kayo. At sa mga bago pa lamang po ay at hindi pa nakapag-subscribe ay please help me. Subscribe to my channel please. And hit the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga susunod na videos. Tara po, kain po tayo mga idol at mga kamamo. Have a nice day. God bless you all. Bye-bye.